Shout out sa'yo na mahihilig sa mabibilis. Mahihilig sa mga panandalian. Yan. Gusto mo yung panandali ang sarap lang, laging nagmamadali. Nagbabalik pa rin ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Marwat Sony. At syempre, usapang healthy pa rin para humaba ang buhay mo, B. So kanina nga pinag-uusapan natin, since this month, it's a nutrition month. Kung ikaw ay papipiliin, saan mo mas gustong kumain? Dun sa mabilis, panandalian, kagaya ng fast food? O dun ka sa karinderiya kung saan may halong pagmamahal lahat ng mga niluluto niya? Ay, masarap yun na. Kanina nga nabanggit ko na kumain ako ng ginisang ampalaya na talaga namang kahit medyo mahal, gulat nga ako, magkano ba isang piraso ng ampalaya ngayon? 50 pesos. Tapos nung binenta, mga 100. Pero may halong itlog naman. Sabi ko, okay na to, healthy naman. So, nakakatawa doon kasi kung papipiliin ka, pagkain fast food o karinderya, well, syempre kung ako, dun ako sa karinderya. Diba? Minsan nakakamiss din yung mga lutong bahay. Well, kung iisa-isahin rin naman natin, kung kunwari kakain ka ng fast food, ayan, hilig mo kasi mag-cheat. Cheat meal ang tawag dyan. Kung papakainin ka ng fast food, yes, mabilis, pero hindi healthy. Mataas ang sodium, ang daming oil. Pero kung kakain ka ng karinderya food, bukod sa lutong bahay, sabi nga sa research, merong isa sa taga Cebu, Philippines, ayon sa nutritionist, mas mahalaga raw na kumain ka na lang sa karinderya kaysa sa fast food. Kaya lang, syempre, i-double check mo rin kung paano niluto yung pagkain dyan sa karinderya. Baka mamaya, kahapon pa yan, di ka na-advise. Diba? Alam mo, kanya-kanyang trip naman yan eh. Kung gusto mong kumain sa isang mabilisan lang, fast food ka. Pero kung ikaw yung tipong, ilang taon ka na ulit? 70, tapos may mga maintenance na gamot. Well, it's time. It's time para i-check. I-check ang iyong mga kinakain. Lalo na ngayon, hindi porket nutritional month, ngayon ka nakakain ng nutritious B. I-check mo kung baka mamaya, oo nga no, balanse-balanse muna. Kailan ka ulit ng gulay? Ano yung gulay? Maratoni. Kanya-kanyang trip yan, kabisyo. Kaya kung trip mong kumain ng fast food, go. Kung trip mo kumain sa karinderya, go. Basta dun ako sa healthy. Ikaw, saan ka? Anyway, maya-maya lang ay ako ulit magbabalik. Shout out muna sa mga nakikinig dyan sa bumabiyahe kay Marvin. O, ingat kayo sa kalsada ha. Sabihin mo, yayain mo yung kasama mo sa karinderya. Sabihin mo sa kanya, mas okay na to, mura, healthy pa. Di niya alam, kuripot ka. Anyway, magbabalik po ang inyong kadaldalan. Maya-maya lamang. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.